mga kabayan, kumusta na kayo dyan? Ngayong araw na ito mga kabayan, gagawa po tayo ng tutorial kung paano maglagay ng harang sa ating mga na-upload na video, okay? Ayan. Buksan po natin ang ating YouTube. Ayan, dito po tayo sa ating channel. Okay. Sa mga mobile user dyan mga kabayan, i-click nyo lang po dito sa may tatlong gilid doon, desktop view, para makikita natin ang parehas na nakikita natin dito, okay? Pero ipapakita ko rin kung paano rin maglagay mamaya doon sa ating YouTube Studio app sa ating mobile, okay? Ayan. Computer po yung ginagamit natin ngayon. So, dito po sa bandang kanan, i-click po natin yung ating profile picture, okay? Hanapin po natin yung YouTube Studio. Ayan po mga kabayan, ito po yung YouTube Studio. Ayan, click po natin yun. Ayan. Ito pong makikita natin mga kabayan, pag click natin yung YouTube Studio channel dashboard. Okay, click lang po natin dito sa may baba ng dashboard, may nakasulat na content, okay. Ayan. Yan po nakalagay yung mga in-upload natin, yung mga videos natin, okay. So, ayan po siya mga kabayan, okay. Example lang, lalagayan po natin itong silicone, how to cook nilagang baka with pichay, okay. Pre-nebit ko po yan. Pero mostly dito lang pong pipindutin natin para mabilisan, okay. Itong on, okay. On off lang ang kailangan natin iyon, okay. Ayan. Next po natin. Ayan. Dati po wala pong next, ngayon meron na po dahil yung bagong update, okay. Ayan. Ito pong makikita natin, tell us what's in your video, okay. Yan po, basahin lang po natin kung ano yung mga kanyan, okay. Kung ano yung mga nakasulat. Does your video content title, description, keywords content any of the following? Meron po tayo dito sa baba, okay. Inappropriate language, okay, wala po tayo nun, okay. Adult content, wala rin po tayo nun. Violence, wala rin po. Shocking content, wala rin po. Harmful or dangerous acts, wala rin po. Drug-related content, wala rin po, okay. Hateful content, wala rin po tayo dyan, okay. Firearms-related content, wala rin. Sensitive issues, okay. Wala po tayong mga yan. Kaya ang ikuhan po natin na naglabag. Okay, ayan po. Makikita natin dito sa ating gilid ng screen, okay. Sa bandang kanan, how you rated your ads, YouTube Premium, na-checka na lahat po yun, okay. Submit lang po natin. So, ganun lang po kadali mga kabayan. Pag nasubmit na natin, magkakaroon na po kayo ng harang lang, okay. Pero dapat public po yun kasi naka-private pa po yung video natin. Okay. Tingnan din natin yung mga option dito sa ating video na ito. Kung papakita natin, buksan din natin dito yung mga paparuhi, okay. Ayan. Sa mga option lang para maglagay ng harang, okay. Dito sa bandang kanan mga kabayan, meron yung in-screen, okay. Pwede kayo maglagay dyan. Okay. Yung mga related natin mga video dyan. Okay. Yan po. Kung gusto nyo lagyan ng mga element, okay. Ayan. I-discard natin yan. Pwede kayo mapan dyan. Yung mga nakikita nyo may lumalabas ng mga picture, mga suggested, dyan po yan. Ganon din po sa cards, okay. Ayan. Pag clinic po natin dyan, pwede po kayo mag-add kung saan nyo gusto. Video or playlist, okay. Ayan. Example yun po natin kung hindi pa natin. Ayan. Ayun doon mga kabayan, nakita nyo nandun na siya. Pwede nyo i-adjust kung saan yung gusto nyo position, kung saan nila makikita. Okay. Ayan. Meron na pala tayo nalagay doon na isang nakarami. So, yun mga kabayan, pag na-play, nakasulat doon. Okay. Ayan. Pagtapos na po mga kabayan, i-save nyo lang po doon. Okay. Tapos punta po tayo dito, tingnan din natin mga kabayan kung tama rin lang po yung mukha natin. Yung mga option doon sa ating monetization doon. Kailangan nyo pong i-check. Okay. Dito po, ang importante po. Pag hindi nyo po clinic doon sa akin, yung kanina yung pinakamabilisan doon na sinabi ko doon. Dito po sa may, doon sa may video edit, tapos punta kayo doon sa may video monetization, okay. Ayan. Doon sa may monetization doon sa baba, i-click nyo lang po ito. Meron din option dyan. On, off, pwede rin po dyan. Pag basta naka-on po lagi dyan, i-double check natin kung naka-check ang mga ito. Kasi pag minsan hindi siya naka-check. Okay. Ayan po. Tapos naka-check dito, check nyo pag meron yung iba, hindi na kung before after. Naka-default na po yun pag yung less than 8 minutes, okay. Pag mababa po, wala po tayong option na kon. Wala pa itong during video mid-roll, okay. Ayan.
Papakita ko po sa inyo mga kabayan kung paano maglagay yung kung saan natin gusto maglagay ng harang. I-explain din po natin. Okay, go back tayo sa ating channel content. Okay. Ayan. Punta po tayo doon sa mahaba kung paano po maglagay yung maraming harang doon sa may gitna. Okay. Ano tayo ng mahaba natin, hindi pa natin na-edit dito. Ayan, meron po tayong dito mahaba. Okay. Hindi ko pa na-ako nito. 360 mo, okay. Punta ko sa details mga kabayan. Ayan. Pag gusto nyo yung mahabang video, pwede kayo maglagay ng kung saan yung purpose. Okay. Pag nakita natin yung video details, okay. Punta lang po tayo dito sa may monetization. Okay. Click lang po natin yun. Ayan. Okay. Iyon ko lang po yan. Okay. Next. Yung pinakita natin mga kabayan kanina. Ayan din. So, dati wala po yung option na yun. Ngayon meron na pa. Meron po yung mga nakasulat. Okay. None of the above. Okay. And submit. So, yun mga kabayan, nakikita nyo mga kabayan yung sinasabi ko kanina. Kailangan natin i-check lahat ito. Okay. Para sigurado lahat ng klase ng ads meron tayo. Okay. Ito, naka-default na yung mga yun. Okay, sponsor ads. Okay. Skippable. Ayan. Non-skippable. Okay. Ito po yung mga kabayan. Before video pre-roll, dapat naka-check yan. Ayan, pag mahaba. During video mid-roll, dapat naka-check din po. Ganun din po sa after. Para pagkatapos ng harang natin, pwede natin yun. Ay, pagkatapos po ng ating video, meron pong patalasas din po sa dulo. Okay? Ayan. Ito po yung kung paano natin maglagay ng harang po sa mga gitna. Kung saan natin pwedeng pwesto. Click lang po natin yung manage mid-rolls. Okay? Ayan po. Ayan po. Makikita po natin yan. Dahil gusto ko pong lagyan po dito sa una. Okay. Eh, kapag gusto nyo lagyan doon sa opening pa lang ng ating video, may harang na kagad. I-call lang natin ng add. Okay. Ayan. So, ito po yung mga nilagay natin kanina. Meron po dito sa gitna. Okay. Nilagay tayo ng mga ito, mga maramihan. Okay. Pero pwede natin i-delete kung saan natin. Okay. Kunti lang ang gusto ko. Okay. Ayan. Maglagay lang tayo ng 4. Okay. Ayan mga kabayan, kunyari gusto kong maglagay dito sa gitna, dito sa may 5 minutes. Okay. Click ko lang po dyan. Pag na-click nyo na po yun, nandun na po yung guhit na yun. Yung straight na guhit na yun. Pindutin nyo lang yung add break. Ayan. Pag add break po, ayan po. Nakita nyo po dito sa screen nito. Nakalagay na po siya dyan. Ayan. Depende po kung saan nyo po gusto dyan. Okay. Ayan. Tapos, pwede rin natin i-adjust mga kabayan. Itong mga harang na ito. Ayan. Kung saan nyo gusto. Okay. Ayan. So, ayan mga kabayan. Yung ilang minuto yung video natin. 17 minutes. Gusto ko 5. Okay. Ayan. Naglagay po ako ng isa sa umpisa. Pangalawa. Tapos, pangatlo. Pang-4. Pang-5. Okay. Yung isa, hindi na ako maglalagay dun sa pinakadulo dahil automatic na yun. Dahil chinikan ko kasi pag minsan lumalabas yung pag minsan hindi. Tapos, ang gawin po natin, i-continue lang natin, okay? Para nandun na po siya. Guys, sa gusto naman pag yung ayaw nyo naman na kayong i-manual, ipindutin nyo lang po yung base automatically. Pero it takes some time, okay? Ayan. Kasi pag itong itong benefits na itong kung saan yung pwedeng ma-adjust natin kung saan natin kung kailan lalabas yung harang, kung ilang minuto, okay? So, i-continue lang po natin. Ayan. Meron lang po kadali mga kabayan. Tapos pindutin natin ang save. Ayan. Note lang natin mga kabayan. I-note lang natin na yung paglagay po ng ads, okay. It takes some time, okay. Mga ilang minuto, okay. Maybe 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes, so depende po yung bago nating upload pagka-save natin, okay. So, yun po. So, ganoon lang po kasimple. Papakita ko rin sa inyo yung mamaya dun sa mobile naman natin, sa YouTube Studio na app. Yun mismo. So, ito mga kabayan, dun sa mobile, pwede nyo rin gamitin ito dun sa may Google Chrome. Okay, pero pindutin nyo dun sa may desktop nyo dito sa gilid, okay. Check na natin kung nag-green na siya dun sa ating screen. Okay, hanapin po natin yung inon natin. So, yan mga kabayan, no? Naka-green na siya, nakita niya. Ayan, naka-on na siya. This video is being monetized, ayan. Pero hindi ko po muna pinost kasi naka-private yan.
Okay, pero automatic na yun. Pag pinindot ko na itong ipinablish ko na po ito sa public, automatic nandun na yung harang. Okay. Although pag minsan na automatic lalabas na siya dun, pero it takes some time. 2 minutes, 3 minutes, ganun. Or more. Pag minsan na may mga glitch, okay. May mga pag minsan na didelete. Okay. So yun po, ipapakita ko rin sa inyo yung sa mobile. Okay. Pahabol mga kabayan, nakalimutan ko palang sabihin sa inyo. Kung hinanap nyo po yung LS nyo, pwede rin po kayo maglagay. Dito po siya nakalagay sa my live po. Click lang po natin. Okay. Ayan po siya. Ito yung mga LS ko. Pwede po kayong mag-content. Maglagay din po ng mga harang. Ganon din po yung process. Yung dito lang sa live nakalagay po yung mga live natin na videos. Pero yung sa upload doon po siya nakadipon. Okay. Ayan. So, andito na tayo mga kabayan sa ating mobile, okay? Hanapin natin ang YouTube Studio application mga kabayan, okay? Ayan po mga kabayan, nasa dashboard po tayo. Okay, dito sa may bandang taas po sa may dashboard, pindutin po natin yung tatlong guhit, okay? Sa taas ng ating profile. Click po natin yung videos, okay? Ayan. So, ayan po, may mga dollar sign na, may mga harang na po mga yan. Ayan, okay. Ito po ang icon natin. Ang lagyan natin yung nilagay natin kanina inop ko ulit, okay? How to cook nilagang baka, okay? Yan, hindi pa natin na-post yan. Okay. Yan, pagka-click nyo mga kabayan ng ganyan, okay? I-click nyo lang po dito yung may pencil dito sa may taas. Ayan. Ayan. Okay. Tapos, click po natin ang monetization. Tapos, iyon lang po natin dito, monetize with ads. Iyon po natin yan, okay? Bandang kanan po, i-slide po natin, okay? Ayan. Ayan po siya. Make sure mga kabayan na naka-open itong mga na overlay ads, sponsor ads, okay? Skippable video, non-skippable, okay? So, ganyan lang po kadali. Tapos, save natin. Pag sa mobile, mabilisan yan mga kabayan. Automatic na yan. It takes some time. So, ayan po. Meron na po. Meron na po tayong harang. Ganoon lang po kabilis. Ngayon po sa mobile. Okay, check natin dito. Refresh natin. Ayan po, nakikita nyo wala pang dollar. Okay, icon lang natin. It takes sometimes mga kabayan bago lumabas yung okay, yung harang. Okay. Mga ilang minuto. Pag minsan on the spot, pag minsan depende sa natin, sa bilis ng internet at saka yung sa system, okay, ni Lolo. Okay. Ayan, nakalak po siya kasi naka-private po siya, okay. So, puntan mo natin dun sa pakita ko rin dun sa inyo sa Google Chrome. Okay. I-open ko po yung Google Chrome. Pag hindi po sa app, kung dun sa mismong Google Chrome naman kayo maglalagay. Okay, click po natin yan. Okay. So, ayan dito po sa Google Chrome po ito mga kabayan. Ayan. Yung sinasabi ko ito, hindi po siya naka-desktop view. Dito sa tatlong guhit na to para makita nyo yung mga option na lahat. Okay. Na kung ano yung mga pinapakita natin lagi, yun talagang pinaka-con. Desktop view, i-click natin. Okay, yung tatlong tuldok. I-check po natin yung desktop side mga kabayan. So, yan mga kabayan yan. Yan, nalabas na po siya yung tatlong tuldok. Yun, nalabas na po siya yung desktop view mga kabayan. Okay. I-click lang po natin dun sa may ating bandila, okay? Sa ating may picture. Profile picture ng YT, okay? Tapos, YouTube Studio. So, yun mga kabayan, ganyan lang kadali. Ganun na yung process at the same time. Okay? Thanks for watching. Sana may natutunan po tayo ngayong araw na to. Salamat. Bye-bye.